Ngayong araw, nakatakdang magpiyansa ang aktor na si Baron Geisler matapos nang sumailalim sa inquest proceedings kahapon. Pero may isa pa palang kasong aktor kung saan may warrant of arrest din siya. Live mula sa Quezon City Police Station 10, narito ang unang balita ni Jay Sabale. Jay. Kaya inaasahan nga ang pagdating ng mga kaanak at abogado ng aktor na si Baron Geisler dito sa may QCPD Station 10. Ito ay matapos siyang aresto yun noong isang gabi dahil umano sa pagwawala. Ikalawang gabi na ni Baron Geisler sa kulungan habang inihintay ang pagbabayad ng kanyang piyansa. Inaresto si Geisler dahil nagwala raw ito at pinagmumura ang mga nasa loob ng isang resto bar sa Tomas Murato sa Quezon City Martes ng gabi. Hanggang sa istasyon ng pulis, galit na galit ang aktor dahil wala raw basihan ang pag-aresto sa kanya. Nasaan yung complainant? Nasaan yung complainant? Kahapon, nilabas ng QCPD Station 10 si Geisler at isinailalim sa inquest proceedings. Dinala siya sa Quezon City Hall of Justice. Kumpara noong isang gabi, mas kalmado ng aktor. Ayon pa sa kanya, mas mabuti na raw ang maaresto sa ganitong klase ng reklamo kaysa matukhang masangkot sa kasong may kinalaman sa ilegal na droga. Well, mas mabuti naman to kaysa matukhang, di ba? Tsaka mga peke-peke mga gawa-gawa ng mga pulis na to. Iyon nga lang, posibleng maantala ang paglaya niya matapos maungkat ang isa pang kaso laban sa kanya. May outstanding warrant of arrest pala ang aktor na inilabas ng Municipal Trial Court ng Lapu-Lapu City, Cebu. Lumawag umano si Geisler Civil Aviation Law, partikular sa pagbabawal sa paninigarilyo habang sakay ng eroplano. Ayon naman sa mga opisyal na nakausap natin dito sa QCPD Station 10, hinihintay lang nila yung mismong release order ng mga korte upang palayain na nga ito si Baron Geisler. Pero habang hindi pa nababayaran, yung mga kaso niya, yung tatlong kaso niya, yung unjust vexation, itong alarming scandal at itong pinakabago nga, yung again sa Civil Aviation Law, ay hindi pa rin siya pwedeng palayain. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Quezon City, balik si Rhea. Maraming salamat, Jay Sabale.